Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nagkilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salita sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nagkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at sila, isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita may katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At idinadalangin dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama,
yaong maibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Ah, manalangin tayo po. Mamaya pa tayo. Malugod da kaya kami ngigpa. Muna po lalang po po kekeng pamipuri kaya ko ang po ning pasalamat pablasang kalubanan ng kembye ang pong sikanan. Malayang gagalo, muntakin ang pong karin mo rin. Igpanong ngigit mo lang po nga matyawan din kekeng pamagkulang sa naragot. Kanyan may patawaran ng tao. Pinapasalamat kayo po nung mga nanong miras kayong kapayapan, kinisantuwaryo ang iting kaya kang pagmanalan. Sana po ikayong sablang may kakapatad. Hanggang na po ring mayintang sablang membro, sablang pengari Diyos ko. Sana po mga nimi kayang ampong bendesyonan kitang kaya kang mayupayang gamat nung niyo masapoy tang mimina. Kung bitbit akinan yung sariling pisikang laman. Diyos ko, sana po apisan kaya nga pong lihim kitang kaya kang mayupaya mong gamat ban kanita itang pamibata karing tingkap min tungkulan kaya kang makanya milang agawa ang pong asad-sad timbanal min tungkulan kaya Ginoo, sana po tulutan mo yung balang metong kaya kami dyan kaya sa patakabiyasnan pamanalastas karing kaya kang amano bangay kaya gumalyaring magkamali karing kaya kang kautusan. Ginoo ngayon pinandit ngayon mag-aral kami kayo ng binaning eskwelahan. Sana po tulutan mo yung balang metong kaya kami makanya lang umirapok. Yung pa mag-aaral kaya kayong pag-aralan ngayon nga pa. Pablasang Ginoo yung balang metong kaya kami. Tulutan mo sana din kayong sapat. Maragul. Kapami bata. Karing tingkap min tungkulang kaya kaban kanita makanya lang kayang lalong may git sumulong kitang banda na pakarining kaya kayong kasalpantayanan. Ginawan timurin din kayong kapatid na pinili mo ka rin dakal dyan mo kasapong sapat at ibayan. Kung pamibata ka rin tingkap dan tungkulang kaya kaban kanita itang kaya kang pangakong Espiritu Santo. Kaya pong turo ang pong tumahit kaya kami ngayon nga bakbano pong ibalita ading mayap ng gawan bangi kasulog nanin kaya kayong kasalpantayanan. Ginawang yan timurin. Sana po tulutan mo ngayon pinandit din kaya kayong sablang kapatid. O pengaring o ganargo ginurit din kaya kayong kapatid at kayong balay naning ampunan. Diyos ko manya mo sa pong apisan lihim katang kaya kang mayupayang gamat ban kang taginuman ng kaya gumiyabiyabi kasi bayo bang gagawa ka rin itong banal min tungkulan kaya ka. Igpaya minupugisan ng sarya sayang tambitan na laman din kaya kayang puso pablasang kargo balo mo. Karita puri kaya kayang samo ang pong panalangin ngayon ng abak. Sapo tanggapan mo la. Tanggapan na naman sapo ng balang metong kaya kami tang lihim. Akaya blasan. Manibat ng ngayon ang gamang puking wakas. Yan nasa po. Salamat po. Bandila ni Kristo, nasyak na
Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyuminidad. Nabasa na po ang prinsipyo ng unyon.
Panyatang na ning Espiritu ng Diyos. Ituro na kayong ing sablang kabiasnan awagas. Uling ing kabiasnan na ibat king Diyos. Iti layon payapaya. Kitmuan king kabanalan, ampon kababan. Alang pamidake-dake. At eya mga mano dikil king sarili na. Nune, manyabiya, agpangmu ketang dimdang, ampon panabilin na nitang ginong maestro. Ingkalam, ampon lugod na nitang Diyos, kayuyang tanggapan, king kapinanditan na. King oras sa iti, banal at ipunan yung pisasan metungan, ing metong amaulagang ngaldo. Nguanya, ing balang metong ayati ng pamaniwala, ampon sinal pantaya, ing lagyuning. Tulutan na sanitang mayupaya, ing patnubaya nakatamu, ing banal yung pamitipon. Banting upayang, ing balang metong, ayati yung mau, ating bibitbitan, akainan, beyatan, ing mirinan lang, kapasnawan, king karelang kasarilinan. Pablasang, hingalang hanggang lugod na nitang Diyos. Ibabye na kayo, ing saup na ampon lugod. Lalo na kareting ati yung pasakop, king lagyo na. Anggapanda, king karelang puso, ampon pamisip, itang katahimikan, ampon kapayap.
at mirinan lang, mi pabandyan la, mabilog dang pangataw, lagyuning Ginoo. Kinguli na niti, kapamila tana, ning upaya nitang Diyos. Ampon lugod na kekongan, pabyene ing kayang pangako, ing banal na Espiritu, ay ti itubod ne, banting upayang, ya ing malyaring tumayid turo ke kayo, ing sablang katut. Uli na pablasang, ing Espiritong ibat king Diyos, iti eya mga manong labis, eya mga manong kulang. Nune iti manyabiya, agpangmuketang panabilin na nitang Diyos, at eya manyabi, dikil king sarili na. Kinguli na niti, king minunang panahon, nung lawan yung karengke kayong ninuno, kanitaman, ting paniwalan yung tuturo ke kayo, ila ding meging peta, amanula ke kayo. Uling kanitaman, ating manulang emi panibalan keti sulip. At deti pilit dang lalabagan ing kautusan na ni. Adwang klase ingati yung manula keti sulip. Ing manulang manalese at ing manulang esa salese. Ating manulang emi panibalan, espiritong emi panibalan, ampong penibalanan ng Diyos keti sulit. Dapat makanano yu lang nga kilala, ing espiritong penibalanan ng Diyos, ampon ing espiritong mapamiraya, o na penibalan nitang Diyos. Kablasang ting kabyasnan, parati lang paulit-ulit ababalik. Sana higit yu lang isimpan, karengke kayong dunanan, ayatin ng kapasadya. Mumugit king mesa, santong kasulatan, Hebreo, uno, 12. Di baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga mana-mana ng kaligtasan. Hinguli na niti, karalan ampong pagmasusyan. E ilangan, espiritu lang mi panibalan,
amalyaring tumayid, ampon turo, dapat. Kingke kayong kapag-aralan, libutad na ningke kayong lakbayan. Pagmasusyan nyo sang mapilit, iti ng kabyasnan, amidadala harapan. Manalastas kayo. Ikayo man, malyari yung kilalanan, ding espiritong daratang, nung nano ingati yung pamangan, akarelang yapag kekong. Kilalanan nyo nung nanong kabyasnan, ingati yung ibabyeda, kekong harapan. Pablasa, ing espiritong emi panibalan, keti sulip nanong kabyasnan, ingati yung kayang daralan. Si Bayo, King Santiago, 3, 15 hanggang 16. Tiago 3:15. Kabyasnan ay ti aliwa ing meto nga kabyasnan akukuldas manibat babo. Nung eya ing katuan, elabuaran, diablo. 16. Huling nung nukarin ating kapangalalwan ampong pami-kampi-kampi at yukarin ing kaguluan ampo ing hanggang dapat amarawak. King nguli na niti, masala, malino, ing kabyasnan, amyaduang ke kayo. Nung ing kabyasnan, adaralana, ampon ituturuna, iti makayaliwaya. Ngana, espiritu yang emi panibalan. Ay ti babiyayang katatakiran, katitisuran, babiyayang pamidake-dake, atinyang kaguluan, alang kabyasnan, uli na pablasang, alamang dake ning Espiritu ning Diyos, ing kayang daralan. Dapat, ing Espiritong penibalanan ning Diyos, nga na, eyang mga manong, eyang manyabi dikil king sarilin. Si Bayo at ing katatawlan. King 1, 16:13. 1:16-13. Makanyan man nung datang ne ita, ing espiritu ning katutuan. Yataryana kayo king hanggang katutuan. Huling manyabi king sarili na, nung ing hanggang damdamana, sabyana, at ibalita no kay kayo ding bagi datang. Hinguli na niti, ganap laring kabyasnan, amyaduang harapan. Kitsanang isimpan, at lalong siya satan, tingke kayong dapukanan, ingalasan ng manalas, metong manggek. Pablasang, panyatang nanitang espiritu, naning Diyos, ititarya na kayo, king sablang katutuan. Eya manyabi, dikil king sariling kaburiana, nune iti mga manuya,
agpangmuking kayang dimdam, ampon pasabi na nitang Diyos. Mga manuya karing bage adaratang. Pablasang ing espiritong ibat king Diyos, munang-muna iti daliseya. Wagasya, layon niyang payapa, hitmuan niya king kababan, ampon ka. Eya magdalang pamidake-dake, eya babye kaguluan. Nune, ing sabla ibibili na kingating kaayusan. Babyeyang panyulong, king balang metong at metong ke kayong. Ketang ikatibe na, ampon ikasulong na, ting balang kataw. Pablasang, ing kalam na ning Diyos, wagasya, ampon daliseya, matulid mong, ing kabyasnan adaralana, ing sabla, mayanyang karelang aintinjan, mayanyang karelang daralan. Ing pamangan, ababyenang, iti babyeyang sikanan, kareting ati yung mamitbit kainan. Kinguli na niti, ikayuman, nabingot ing kabilyan niyo. Pagmasusyan niyo sana, itang pamanalastas. Baluyeng simen, ing pamangan amiya pagharapan niyo. Baluyong ilako, itang maka, biye, sakit kingke kayong kuanan niyo itang kayang laman ampon diwa at lakwan niyo at ikawani ing babye katiti sikuran ke. Kinguli na niti, mingat kayo o tao. Pablasang, ing Diyos, pay biro dunya, pay pirayit kayo. Ating sariling kabyasnan yung mag-aral kayo. Magsadya kayo, ampon lumame kayo. Uli na pablasang, hingaldo bukas yung ala ni metong ke kayo, ing makibalo nung nano ing daratang. Maging din ke kayong manandaman, may gitlang nuwan karing dakal. Waman atsulaking dase, ning kapanandaman, dapot ing Diyos, higit na lang kaluguran. Atin niyang masanting aplano karelangan. Dinina na lang panahon, banting upayang, tinisan, ing karelang kasarilinan. Dinina na lang panahon, bang lalo lang lumapit magreforma. King karelang kabilyan. Dapat, maging panatag, ing ninuman at sukan. Pablasang,
ating mayayakit, dunto, ing maragul alulam. Iti sumagiyang datang yake kayo. Nunya, lumame ampon magsadyaya ing balang me. O yan ing lobong ganit. Atsu king dalan, manintunyang asamsam na, manintunyang ayakwana. Lalo na kareting mamitbit ke. Ing parating panabilin, ing mingat kayong magsadya kayo, ampon lumame kayo. Kinguli na niti, bugbog na kayo karing ngaman. Ting kabiasnan, ganap ampon labis laki kayo. Tina nyo sanang kapakinabangnan ingke kayong kapagalan. Eking nanuman salita o amanong ke kayong daramdaman. Nune paman, kareting mabanglong dapat yung. Ayati yung katanggap-tanggap, king panimanmanan itang Diyos. Banting upayang, so na kayo ning Espiritu Santo, king kayang panyatang. Katandanan yung, ing Espiritong ibat king Diyos, iti eya mga manong dikil king sarili na. Nune, manyabiya, agpangmu king kayang ngaramdaman, agpangmu ketang pasabi na nitang Diyos, ampon panabilin. Kinguli na niti, detiring pamangan, tinapeng alang lebadura, amiya paggarapan. Simsiman yung ingkayang lasa, bang mirinan lang kapasnawan katahimikan, kapayapan ing balang kekong sarili. Pasibayong, ilang lugod ang pongsawp ke. Kakatandanan nyo. Takalareting anghel na ning Diyos. Keti sulip. Antimong akakitsyung metong akambing amalyari yang mag-anyong metong takpan na lam, ding kayang sagu, kayang adwang balugpo. Takalareting ati yung mapagkun. Dapat, ting kayong kabiasnan. Manalastas siya sa ingbalang me. King lugod na ampon saup na nitang at ing patnubena ning Espiritu Santo. Sa
Isa pong magandang umaga sa ating Panginoon at pangalawa po sa inyong mga kapatid na nakikinig at pinupuri po natin ang ating mahal na Panginoon sa umagang ito. At bago po ang lahat, gusto ko pong parating sa ating kapatid ang pagdadalamhati sa ating guardian. Ang kanya pong ina ay panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at magkikinig sa mga espiritong mapanghikayat
at sa mangharal ng mga demonyo. So, nakita po natin, sabi niya, ilang sa huling panahon, pero ngayon po nakikita na natin yung mga kapatid natin, no po, na humiwalay sa paniniwala natin dahil ang mga dumating sa kanila ay espiritong mapanghikayat na hindi galing sa Diyos, na gusto nila umiwalay, no po. Dahil hindi sinusunod ang yung mga dala nilang mga turo, kaya po ang ginong ginawa. So yung mga kakapatid nating iba, kanilang hikayat na po para umiwalay. Ito po ang mga espiritu galing sa Diyos. Pag po sinabi niya sa atin, mga kapatid, umiwalay tayo o mga iwanan na natin ang sipol. Mama kayo sa akin. Po, huwag niyong paniwalaan. Galing sa Diyos. Ang pag-iwalay ang nasabi niya. Na dapat nating iwasan. At dito rin sa unang 1, Kapitulo 5, versikulo 7, meron siyang sinasabing, ang mga espiritu siya ang magpapatotoo sa atin. Opo. So, ang tinutubod ng Panginoong Diyos sa atin, na mga espiritu siya ang nagpapatotoo sa mga nangyari o mga mangyayari pa sa ating mundo. So may tinubod siyang banal na maari siya ang magpapatotoo sa lahat ng bagay na dapat nating malaman tungkol sa Panginoon. Sabi niya po dito sa Primerong 1, Kapitulo 5, versikulo 7. At ang Espiritu ang nagpapatotoo, sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. No po. So yung mga dumarating sa ating mga batlaya dito, no po, sila ang nagpapatotoo kung ano ang mga dapat nating gagawin o anuman ang nangyari, no po. O yung mga katuruan ng Panginoong Diyos, sila ang nagbibigay sa atin, no po. Sapagkat pag alam na natin ang dala nila ay puro magaganda, sila ang mga espiritu na galing sa Diyos para ang kanilang dala sa atin ay mga katotohanan. No po. Pag ang dala nila sa atin ay walang katotohanan, alam po natin yun. Opo. Katulad ng nabasa sa mga unang talata kanina, na alam natin, pag ang espiritu ay ang dala niya ay hindi galing sa Diyos. Opo, alam natin. So dito po ang mga espiritu sa Ebanghelyo sinasabi sa atin na pawang katotohanan ang kanyang dinadala sa atin. At meron din pong sinasabi dito sa San Juan, Kapitulo 15, versikulo 26. Ang patnubay ng mga espiritu ng katotohanan sa atin. Sabi niya, datapwat pagparito ng mga haliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang espiritu ng katotohanan na nagbubuhat sa Ama ay siyang magpapatuo sa atin. So sinasabi sa atin ng Biblia, no po, sila ang maghahaliw sa atin, no po, na ay mga pawang katotohanan ang dinadala sa atin na nagbubuhat sa paggaling po sa ating Panginoon. No? Ang pawang dala sa atin ay mga katotohanan. At panghuli po, ito sa Lucas, ay hindi pa, sa San Juan pala, San Juan
15:13 ay 16:13. Ito po ang dinala sa atin ng Batlaya kanina. Sabi niya, pagdating ng Espiritu ng katotohanan, ay tutulungan tayo para maunahan ang mga katotohanan. No po? So ang mga banal na Espiritu ang dumarating sa atin para maunawahan natin yung mga katotohanan. No po? Sabi niya sa 13, gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang narinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Gayon din po ang sinabi ng Banal na Daya kanina sa atin, no po. Tayo ay papatnubayan na at sapagkat magsasalita mo yung mga dala niya pong salita, hindi sa kanyang sarili, kundi yung mga salita ng Diyos na pinadala sa atin. No po, kaya ang kanyang mga ipapahayag sa atin kung paano natin lalong makilala po ang ating pag-aaral sa Kanya. No? At panguli po, sa Lucas 11:13, sa Lucas po. Dahil po sa mga sinasabi ng mga kapatid o mga banal na Espiritu sa atin yung mga katuruan para lalo nating makilala. So, kaya po dumarating sa atin ng mga ito. Sabi niya nga sa San Lucas Kapitulo 11, versikulo 13. Sabi niya po, kung kayo nga, bagamat masasama, ay marunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama sa kalangitan na magbibigay ng Espiritu Santo sa mga nagsisingi sa Kanya? So tayo po ay nananalangin na sana tayo ay bigyan ng Espiritu, no? Yung tubod sa atin ng Panginoong Diyos, inihingi po natin. So sabi niya, kayo nga, Ana, bagamat masasama, ay marunong magbigay sa mabubuting kalooban sa inyong mga anak. Kahit po ang isang magulang, kahit masama po siya, pero pag nangailangan ng kanyang anak, kanya rin binibigyan. No po? Sa atin, inalintulad po ng Panginoon na sa isang masamang ama. So kahit dahil nakikita po sa atin ng Panginoong Diyos na hiningi natin ang Banal Espiritu para siya ang magturo sa atin, para siya ang gumabay sa atin sa ating pananampalataya. So po. Kaya kailangan surihin natin pong maigi yan. Pag ang dinadala sa atin, ang binibigay niyang pag-aaral sa atin ay di ayon sa ating mga pag-aaral, no po. Hindi ayon sa mga binibigay na haral sa atin na hindi nakakasulong sa ating bawat isa sa atin, hindi nagbibigay ng pag-unlad. Siguraduhin po nating hindi ito galing sa Panginoon. Ito ang mga sinasabi ng Biblia na mangdarayang espiritu. So ngayon po, alam na natin, kailangan nating pag-aralan, no po. At sinasabi rin ng sinasabi natin ng Ebanghelyo sa atin, itinuro po niya sa atin kung paano natin suriin ang mga yung mga mabubuting espiritu at masasamang espiritu. Alam na natin ang ating mga gagawin. So hindi na tayo madaraya ng mga masasamang espiritu para
sumunod tayo sa mga hindi magagandang pag-aral para hindi tayo magtagumpay sa ating mga tungkulin sa Panginoong Diyos. At muli po, maraming salamat sa inyong lahat at magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating tagapagsalita sa umagang ito at sa kanyang mga binahagi sa atin na karunungan na nanggaling sa ating Panginoon. Dahil po ang ating Panginoon ay nag-promise sa atin nung siya ay puma sa Ama ng langit. Anya pong mintaya king kakatamong ginong Diyos, anya mibalik king kakatamong igpa. Ang sabi na, po tangat yun king banwa, at itubod na yung banal na espiritu bang malyaring malyaring turo kay katam ang pong mamaya kapag-aralan. So ipinakita din po sa mga referensyang binasa sa atin ng ating kapatid na nagpapatutuo po na ang mga espiritu na umahakay sa atin sa umagang ito ay talagang wagas at isunugo sa atin ng Diyos upang magbigay ng mga karunungan, kaalaman sa atin ayon po sa kagustuhan ng Panginoon. Dahil po hindi sila magsasalita sa kanilang sarili, kundi ang anong narinig nila na ibig iparating po sa atin ng Diyos, yun po ang kanilang sasabihin sa atin. Yan po ay pinapatunayan din po natin kung ang mga espiritu na dumarating sa atin ay mga tunay at wagas, dahil po hindi po tayo magiging matatag sa ganitong pananampalataya kung ang nagtuturo po sa atin ay hindi po totoo, no? Hindi po tayo dadaming ganito o hindi po tayo magtatagal ng ganito kung ang mga espiritu, ang mga nagtuturo sa atin ay hindi galing sa ating Panginoon. Pero nagpapatunay po sa atin ngayon ang ating katatagan at paniniwala na talagang ang mga dumarating sa atin ay isinugo sa atin ng Diyos. Kaya po sa umagang ito, bakit po nag-aaksaya po tayong panahon, no, na pumunta dito, hindi po sa walang kabuluhan ang ating pinupuntaan dito. Hindi po tayo aksaya ng panahon na hindi po natin napapatunayan sa ating sarili na hindi ba totoo ang mga nakikipagsalita sa amin na nagtuturo. Kaya po napakapalad po natin dahil ang banal na espiritu, sila po ang nagbibigay katuruan sa atin at nagbibigay guide kung ano po ang pwedeng gawin ng isang mananampalataya. Itinuturo po sa atin ang lahat ng mga kabutihan na dapat gawin ng isang mananampalataya. Hindi po itinuturo dito kung anong masamang gawin natin sa ating kapatid, no? Tinuturo po sa atin na mahalin natin ang mga kapatid natin, hindi lamang po sa ating pananampalataya, kundi mga kapatid din po natin sa laman. So, sa umaga pong ito, napakarami pong mga karunungan na ipinakita o ipinadinig sa atin ng mga buhat pa sa mga batlayang dumating po hanggang sa ating speaker. Pero ganyan man po, mayroon po tayong mga parang wala po yata, no? Natakot yata. Si kapatid na Albert po, nandyan po ba si kapatid na Albert? Ayun po pala, akala kasi mahaba po kasi ang book niya. Tatawagin po natin si Brother Albert. Kasunod po si Brother Ben, baka gusto po niyang magsalita ng Kapampangan sa inyo for the first time. Una po kitang nga Diyos, kadwa kaya kayong pingarian po ang kapatid, king kasalpantayanan, magnervous pa rin, Diyos ko. Alala kung balong dakala sabihan nung ali, masaya ko at may kitikita pong pasibayo. Dakal po salamat.
Yan po, isa rin pong masipag na kabataan noon yan. Nagmi-mission po yan. Kaya po siya ay nakarating naman ng malayo pong mission niya ngayon. Sa Amerika po yung kanyang mission. At nagkapalad po na siya ay nakauwi po upang makadaupang palad po tayo sa umagang ito. At ngayon po, ang ating isang tatawagin ay hindi po Pilipino, kundi talagang national ano po ito. Ay isa po siyang kapatid po rin, kapatid din po natin, si Brother Ben. Brother Ben. For the first time, magsasalita po siya ng Kapampangan, no? Well, first of all, I want to thank the Lord for continuing to bless this church and all the flock. It's amazing to get to see Albert in person today because I've only seen him through the cell phone pictures. And he's much better looking in person than he is on the cell phone. So I want to say greetings to Albert. Albert lives 3 hours from my mother. So it's close by, and last summer we tried to bring him up, but he's working and our timing, but next time we'll get him up to my mother's house. So I'll get to see Albert afterwards, I hope. Anyway, the message is very powerful today. I know for me, it means a lot because having traveled the globe, you see all kinds of people and they're talking about what they believe, and Albert and I being, my wife traveling abroad, we realize that we got to be careful. There's people out there that may not have good intentions. So going to church, listening to the word, understanding what it means, but gives us that strength when we're challenged like that or faced with situations like that. So I just want to thank you all for letting me come up and speak today. I really appreciate it. And God bless you all, and we'll see you out and around town. Thank you, Brother Ben, for your short message. Napaka ano po ng isang kapatid na ito, no? Kahit hindi po, kung minsan hindi man po na naintindihan ang mga salita po natin, pero pinipilit niyang makipag-translate po sa atin na sa kanyang naunawaan. Ang tao pong ito talagang siguro talagang bigay po ng Diyos sa ating kapatid, no? Kung minsan hindi po yung kapatid natin ang nakikita ko, si Brother Ben ang lagi kong nakikita, no? Kasi po yung kanyang misis ay laging umupo po dun sa likod. Pero si Brother Ben always sit third seat, no? He always sit. So thank you very much, Brother Ben. Lawan nyo na po, masasayata mong gagkita mo pong dita kay English, nagkaunawaan tayo, brother. Nagkaintindihan po tayo. Dahil po, kahit hindi po naintindihan kung minsan ang sinasabi natin, pero yung puso po natin nagkakaintindihan. Sa tingin lang, yung pong pagbigkas natin, alam din ni Brother Ben kung nagagalit tayo o hindi. So maraming salamat po sa ating mga kapatid na nandirito. Sana po darami po yung mga kapatid nating mga Amerikano, national, na kagaya po ni Brother Ben para ma-force po yung mga kapatid natin na matuturing mag-English na. At kagaya din po ni si Brother Ben, sana po matuturin siya ng Kapampangan. Speak Kapampangan. Ngayong umaga po, napakaganda po ng tema na ating tinatalakayan o pag-aaral po sa umagang ito. Yun po ang sinabi ng banal o mga sulat. Pinapag-ingat din po tayo. Sabi, mag-iingat kayo sa mga espiritong dumarating dahil po yun ang katotohanan. No? Kung minsan po marami ding bad spirit na gusto ring maglingkod, no? Inuunaan pa rin yung mga, kung minsan inuunaan po yung talagang sinusugo po ng Diyos sa atin. Kagaya din po nating marami yan
nauhaw din sa pag-aaral na kagaya po natin, no? Gusto po natin lagi tayong nag-aaral sa ganitong mga pag-aaral. Ganyan din po yan. Sa mga ganitong pag-aaral, nandyan din yan. Nakikinig rin, nagpupumilit din. So, pero hindi po yun ang ninanais po natin. Alam po natin kung sino ang nararapat at hindi nararapat. Sa pagsasalita, kung hindi po dala ang mga turo ng Diyos, alam na po natin kung hindi po siya galing sa Kanya. Kagaya din po natin, tayo po ay tinuturuan ng Diyos kung ang mga gawarin po natin ay taliwas po o hindi po tugma sa kagustuhan ng ating Panginoon, ay magiging kagaya rin po tayo. Kung wala pong pagbabago dito sa ating sarili, na tinanggap po natin ng Diyos, na binabalik-balikan po natin yung ayaw niya, so tayo po ang kawawa. Sabi po, ang Diyos, kayang kapampangan po, sabi na, eya po kanu makibiru. Ne po, yung kaya katamong gino. Yung Diyos po, biruan mo na kanu yung kalupa mong tao, dapat yung banal na Espiritu mo na bibiruan. Okay? Uli pong, yung tutuna, yung kaya katamong ginong Diyos, nung pong tinanguta mo kaya, maglingkod tamo kaya, o itapo, promise tayo kayo ita. Gawan at gawan tayo kitang kagiwan tam. Uli pong etamo sana mga intulad karetang alimbawa na ning libro, ne? Deta pong aliwa, ang gampong mituturuan ng tamo nung minsan etamo po para pareho king katuruan ng pong grado. Kanya po sabi na ning banal Espiritu, ing kanong kambing pwede yang maganyong tupa, karin po paganakan ng alang patugot kay katamo ning Diyos o ning banal Espiritu nung makananutahalang gawan uling binilang nakatamong ang timong tupa na, so kailangan po ganap tamong talagang tupa. Uling bisa tamo ang pongali, luntot-lunto tamo nung nanutamo. Luntot-lunto tamo nung nanutang talaga itsura. Nepo, although etaman po masyadong masantingketi, okay, kaya katamong physical itsura, pero yung Diyos po lalawe ya kini. Kaya katamong puso, yung kaya katamong puso ya pong lalawe na, nung nanuya kalaguan pong kasanting yung lalamanan yung kaya kang puso. Kanya po itamo po sanang mag-aral ang tiganiti, yung pilit tamo pong aduan ng pong agawa, yung kaya katamong sarili, yung patutuanan tayo, pining kasalpantayanan na liban tangay ni, king mismong kiratang sarili. Kareta pong kiratamong gagawan, karetang kiratamong dapat, karetang kiratamong pamagsalita. Uling ingasbuk po ngay ni, metong ya pong dalan bang kanita mamiyang masanting king pakirandam na ning metong nga tao. Kanya po, sana balang buklat da ring kiratamong pasbulan, pag-isipan tayo po, nung nanoying ibiyan na pong epekto na karing makirandam. Uling in Diyos po sinabi na may kakakalugod tam, king metong at metong. Sana po mayakit siya, ing sakit na nga na ning kalingkingan, sakit na ning buong katawan. Makanano tayo pong maging sakit, nung kaya kang kapatid, ne, manandaman niya, baliwala me, ne po, ating kang obligasyon mo gawan. So, patutuanan tala po. Ring kaya katamong tuturo na ning kaya katamong ginukaya katam. E po, mo po king material labagi karintala asopan ning kaya katamong kapatad, maging king moral lang pong spiritual labagi. E po, mangailangan lang panalangin tala po. Mangailangan lang advice tala po. So, makanyan po yung kaya katamong marapat, agawan, yung balang metong at metong kaya katamo. So, condolence po. Saludo ko po kaya ning kaya katamong guardian, although atin man pong dinalan na pagsubok yung Vienna. So, kang brother guardian, nanya kasi lagi na. Larry Reyes po, condolence po in behalf ng po ning kaya katamong Lunduyan Sibul Tagumpening Bie. Ita pong kaya katamong pengari, siguro
Tapin po, mayari na yung kayang obra, king wana na king biya espiritu. Metong niya pong hanggang medyo magtalantalan niya mo po kayang gilid-gilid, pipilita na pong sisimba ng kaya katamong kapatid. Uli pong metong niya namang mayaus king kaya katang kasal pantayanan. At ang timurin ng kaya katang kapatid, agwardyan, metong magpatutuan po ang magpatune. King kayang obligasyon ang pong kayang katungkulan king Diyos. Uli pong condolence po kaya kayo, kareng pamilya na. At sana po yung kaya katamang kapatid, aayari na la po rin kayang obra kaya tiking yato. At rin pong kaya katamang pisaw po ngayon ng aldo ngay ni 4,000 la po rin ang minunata mong offering, 4,892. At kita pong kadwang basket, ila po rin bibilang tamo pong kaya katang kapatid, 2,000 la pong sakto. So, reta pong kaya katamong pisaw-saw, nung dakal la po rin bubuat, mayan niya pong anting patpat na po. Uli pong kayang bilingay, siyempre, mangailangan niya pong suporta yung kaya katang kapatid. So, at least, tayo po yung metong kabilugan king iglesia nung makananutam pong may papagmalasakit. So, sana po retang ating oras, magkipagbisita tamo po kaya katamong kapatid po at ang kay tamo pong sinimba.
Malugod ang mapagpalang igpa. Dakal pun dakala salamat. Ngeni pong mayari na yung kaya kaming pamanyamba. Ginoo makanyang kaya pong mitipon, ike pong mikakapatad. Ginoo makanyan mila pong isasan metong gawa mila rin kekeng manalatong kulan. Igpang banal ngening oras sa iti, miras kaya pong payapa kening kekeng santuario. Sana po igpa, makanyan mo kaya sana pong ibalik pa si bayong payapa ka ring sara sarili ming kubuntok nangan. Ginoo bendisyonan mo ang puring kaya kaming sakayan. Ginoo malaot malapit, miti pong kami ngening oras sa iti. Megaral kami po ka ring kaya kang kaburian. Igpang banal ngening oras sa iti, pasalamatan da ka pong walang pupus. Karing pagkalumumbiyan pong sikanan kaya kami. Ginoo iningat me po yung balang metong kaya kami. Ginoo makanyan mo pong pigkalubringal doming milabas. Akabyusan mila pong payapa. Ginoo ngening oras sa iti, ninuman po yung ating bitbit. Kaya nano ka panandaman, luwalat kilob, lalong-lalo na po, training kaya kaming kapatad, kening balayaning ampunan. Ginoo magkalub ka pong lihim, karing mapagpala mong gamat. Tinan mo no sana pong sikanan, dinan mo pong kapaldanan. Bang kanita Ginoo makanyan dala naman nagawa rin karelang banal at tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti, alala pong pupus din kaya kayang pasalamat kaya ka. Ang gana puret ang kaya kaming suplingan pong kapatadamingan daywan. Ginoo sana po makanyan mula naman ingatan. Dinan mula naman pong ganapasikanan. Dinan mo pong karagdagan bang kanita Ginoo. Makanyan la naman pong maging piyersa na yung kekeng kasalpantayanan. Igpang banal ngening oras sa itinano pong ablasmi. Karing dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po pasalamatan dakat purian da ka kingkekang pangay espiritu at kingkekang katutuan. Igpangening oras sa itiure ni puring kekeng di mo tapanalangin. Sana po tanggapan mula. Makanyan lang sana pong miras mabanglungayin kingkekang banalayarapan at tanggapan mineman sana po itang limong kayablasan kekang pamipala menibat ngini ang gamang puking wakas. Yan nasa po sa lang po. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.